Gcrypto trading na sa Gcash, Gcrypto trading coming soon. Hi guys, this is Erlynn TV. Welcome to my channel. So, ang topic po natin today ay ang bagong Gcrypto sa Gcash. I-check po natin kung ano na po ang latest update dito sa ating Gcash. Click Gcash. So, as you can see, nasa screen na po tayo ng Gcash. So, dito, makikita po natin yung View All. I-click mo na ang View All. So, as you can see, nandito ang yung My Favorite, Send Pay, and Borrow, and also Grow. So, pupunta tayo dito sa Grow. Under siya ng G-Save, G-Insure, G-Invest, and Gcrypto. Imagine, ito na ang bago ngayon sa Gcash, ang kanilang Gcrypto. Di ba nag-aano tayo ng cryptocurrency din po sa coin.ph. Nag-transfer po tayo ng ating funds from Gcash. Ngayon, sa Gcash, meron ng Gcrypto. So, i-click mo lamang ang Gcrypto. So, crypto is coming soon. Ibig sabihin, hindi pa siya naayos pa. Hindi pa natin ito magagamit. Explore the crypto market anytime, anywhere. Buy, sell, and learn crypto with Gcash soon. So, hindi pa po nila talaga na-update dito yung Gcrypto. So, hintayin na lang po natin ang latest dito sa ating Gcash account para po makagamit po tayo ng mga trading sa cryptocurrency. Gamit lamang po ang ating digital wallet na Gcash. So, proceed po tayo next video para sa paggamit po ng Gcrypto dito sa Gcash. This is the fourth one of Gcrypto's tutorial ng Erlynn TV. So, I'm done with this video and thank you for watching, and don't forget to like and subscribe my channel and click the notification bell para lagi po kayo update